Oh, yumminess. Oh, haha, yang sarap talaga. Good morning, guys! Happy Thursday po sa inyong lahat! Oh my God! Sobrang init ngayon, guys! Ay, nako! Kahapon, grabe, ang daming ulan. Ngayon, wala. Mainit siya. Oh my God, baka mamaya mainom namin to. Toilet gel lime. My God, panlinis ng toilet. Kasi ngayon ay mag-general cleaning ako, guys. From kitchen, then upstairs, then doon sa dulo, then dito sa sala. Ay, nako, lahat. Buong bahay, lilinisan ko. Pero bago yan, ay kakain muna tayo kasi nagugutom na akish. Ang kainin ko lang ay, as usual, peanut butter with my lovely toast. Ganun lang, guys. Si Lolo tulog pa, hindi ko muna siya gigisingin kasi kahapon, ang aga ko siyang ginising, guys. My God. Like 6 o'clock ng umaga. And hindi siya natuwa. Nagagit siya, sabi niya sa akin. I'm going back to bed. Pero later on, pumayag din naman siya na gumising. Kasi sabi ko sa kanya na, nandito yung anak mo. Inuto ko. Pero wala yung anak niya. Pero kailangan lang niyang gumising kasi kailangan siyang makita ng doktor. But anyway, guys, ngayon ay smooth sailing yung ating appointment kay Lolo. By Monday, meron siyang appointment sa kanyang urologist, which is good. Kasi napaka-fast track dito sa nila sa pagdating sa mga health. May iba naman yung medyo matagal. Depende ata. Pag alam nilang malala na yung sakit, fast track agad. Pero pag alam nila na medyo yung sakit, hindi masyadong seryoso, hindi ka nila ipa-fast track hanggang sa magiging seryoso na yung sakit mo. O, diba? Ang gulo nila, guys. But anyway, let me have my breakfast first kasi marami akong gawain na yung araw na to. And aside from that, ay manonood muna ako ng aking Korean drama kasi na-miss kong manood nun, guys. Kahapon kasi hinintay ko, wala pa siyang subtitles. So hindi naman ako nakakaintindi ng Korean. Kunti lang. May iba na iintindihan ko like, Kansahamnida. Ganun, thank you very much. Annyeong, ganun. Ganun lang yung naiintindihan ko. Yung gagamitin natin na peanut butter, yung nabawasan na. Magtitipid tayo. Mamaya, gusto kong gumawa ng roasted chicken a la Chris Aquino. Kasi napanood ko yung live niya sa Facebook. And then parang na-curious ako. Kasi nga lang, wala ako ng iba niyang mga ingredients. Pero maghahanap tayo dito. Kasi meron alternate, guys. So kukunin ko lang yung ating buong manok. This is the whole chicken. And then, gagawa rin tayo ng ating pasta carbonara. O, diba? Excited! Ay, ano ba? Mag-carbonara ba ako or mag-roast chicken? Ano na lang, roasted chicken na lang and then carbonara. Gagawin natin mamaya ay gagawin natin butterfly yung ating chicken. Hindi natin siya ima-magic na parang pag, boom, panis, butterfly na. Hindi, guys. Ano lang, style ng pagkahiwa niya ay butterfly. Pero hindi ko pa alam kung paano. So, pag-aaralan muna natin yan bago tayo lumusong sa ating butterfly na chicken. So, guys, let me have some tea. Pero as usual, ang tea ko ay lemon lang ulit. Saka, hot water. Oh my God, hindi ko pala nadala kagabi yung aking Colgate. Ayan siya, oh. Kailangan ko yung ilagay doon sa taas. Ayan na, guys, yung ating breakfast. So, kain tayo. Kasi gutom na ako. Ba't maasim? Ay, ginamit ko pala yung kutsilyo dun sa in-slice ko na lemon. But anyway, masarap naman siya. Guys, for now, mag-umpisa tayo na maglinis dito sa ating kitchen. Kasi marami dito mga hugasin from last night. So, hugasan natin siya ngayon. Hugasin natin. And then, proceed na tayo dun sa ni Lolo, kanyang living room. So, my God, ang dami ko palang hugasin. Kala ko ay okay lang dito, hindi pala. Parang bad pala talaga dito, banda. So, hugas na tayo. Sana yung ating ayun ako, nawala na naman yung sponge. Ayun, sponge, ayun, hinahanap ko.
Feel the waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Guys, tapos na ako na maglinis dito sa kitchen. And then doon sa dining room ni Lolo, ang kailangan na lang ay mag-map ako. Ngayon, nilinis ko rin yung isang toilet doon sa may main entrance. Then ngayon ay pupunta ako dito sa sala ni Lolo. Maglilinis ako, pero patayin ko muna yung TV kasi sobrang lakas ng TV dito. So turn off muna natin siya. Andun si Tim sa labas, naglilinis ng garden. So dito na lang muna tong ating camera ha. Speaking of talking, we don't even mind it. Just two people sharing space. Touching never feeling. Wishing we would mean it. How... Guys, tapos na ako na mag-vacuum dun sa sala ni Lolo. Ngayon ay magtitiklop tayo kasi marami akong tiklopin, guys. Ayan siya, meron pa dun sa isa. Ay hindi, ganito na lang. Ibaba ko na lang muna to. Then dito natin titiklopin. Kasi akit ako mamaya sa sa taas. Ay, lang ang nangyari. Mga to, mga pambahay saka pang-walk ni Michael. Hindi na ako na nag-video nung ako, nag-vacuum dun sa maliit na sala kasi kasi nanonood si Tim ng ng TV habang nagtatrabaho siya. So, dapat pinatay ko pala siya kasi nga lang sabi niya, wag mong patayin kasi nanonood ako ng football. Yung mga dito, mga Briton mahilig sa mga football. Yung ganyan ng mga laro. Sa atin, di ba, basketball? Dito mga football sila. So, ayun. I think it's England versus anong country yun? Nakalimutan ko na. Pero hindi talaga ako fan ng mga ganyan ng mga sports, guys. Lalo na sa TV. Ang pinapanood ko lang kasi yung mga Korean drama. Minsan nanonood ako ng balita. Pero pahapyaw lang. Pero nanonood ako ng Rapitolfo. Yun lang. Okay guys, magluluto na tayo ng ating roast chicken. So, ito na yung ating roast chicken. Ngayon, na gagawin natin ay ipapat dry lang natin siya. So, kung meron kayong paper towel, you can use that. At ito, ang gamit ko dito ay paper towel lang. And then, ipapat dry lang natin yung chicken. Ang gagawin nyo guys, pag whole chicken, i-butterfly nyo siya. Pero ako, yung iba, tinatanggalan nila ng buto. Pero ako, hindi ko tinatanggalan ng buto kasi favorite ko yung mga buto-buto ng manok. So, kaya mananatili yung kanyang ribs dito. So, ayan. Pagtuyo na siya, saka natin siya titimplahan. Kasi, well, mamaya pa naman ako magluluto, pero imamarinade lang natin siya, guys. Ayan. Dapat tuyong-tuyo siya, guys, ha? Para, magiging crispy yung skin ng ating, manok. Ayan. Hindi ko na kinuha yung mga fats niya dito kasi masarap yun. Ayan. Pati yung mga buto-buto, ayan lang siya. So, ngayon, ayan na siya, di ba? Lalagyan lang natin siya na itong ating, chicken and steak. Ayan, seasoning. Paubos na ito eh. Mahal pa naman ito, guys. Lalagyan lang natin ito ng konti. Then, of course, yung ating black pepper. Huwag natin kalimutan yung black pepper, guys. Kasi isa yun sa nagpapasarap. After nito, papahira natin ito ng butter. Ayan. Tapos, ilagay natin siya sa oven ng mga around, maybe 45 minutes. Ayan. And then, ito. Gagamit tayo ng lemon and dill seasoning. Lahat ng ito ay mabibili mo sa Tesco. Itong dill, para lang to sa mga fish or anything, pero kasi I love lemon. And then, meron siyang lemon dito. So, lalagyan natin siya. Buong buong katawan ng manok, ha? Hindi lang yung yung iba lang. Masarap kasi malinam na pag may lemon. Ayan, hilod mo lang siya sa buong katawan ng manok na parang ikaw ay nagmamassage ng katawan ng iyong asawa. Ayan. Ayan siya. Then, of course, yung ating garlic powder. Hindi pwede na walang garlic powder, guys. Kasi, masarap pag merong garlic powder yung ating manok. Naku, parang paubos na ata ito. Ayan.
masarap pag nag-ano ka, nag-barbecue ka. I mean, barbecue na cross cut, tapos mangamoy-ngamoy ng ano, ng garlic. Wow. Parang gusto ko ng ano, kumain na lang ng buong manok. Huwag niyong kalimutan guys na maglagay din ng kunting asin ha, kasi baka mamaya eh nandiyan na lahat ng mga ingredients niyo tapos matabang pa rin yung manok niyo. Pero okay lang kasi meron naman tayong butter. Ayan. So ayan na yung ating manok guys. Sobrang ganda niya na. Ang sunod naman na ating gagawin ay yung ating mga garlic. Gagawin natin sa garlic ay pupukin natin siya. I-mash natin. Ano ba pinagsasabi ko? Pupukin talaga. I-mash lang natin siya guys. Then, ang ating dalawang shallot, i-slice natin siya. Then, lagyan natin ng lemon. Now, ang pinakalas natin guys is yung ating butter. Yung butter natin, pinatunaw ko siya ha, kasi medyo matigas pa. So, ang gagawin mo lang ay ipahit mo lang siya sa chicken. Then, saka natin siya lalagyan ng rosemary. Hindi, rosemary muna. Nakalimutan ko pala ito, no? Lahat ng mga sangkap dito, guys, ay ano pa? Sangkap pa ni, ano? Ni Lolo. Lolo. Lola pala. Mmm. Then of course yung ating butter. Dapat marami guys ha, para masarap. Masarap yung chicken na maraming butter. Parang almost the same to sa recipe ni Chris Aquino, pero marami ng pagkakaiba kasi marami akong nilagay na mga herbs dito. Woohoo guys! Malapit na maluto yung ating roast chicken. Ngayon ay i-ano natin siya, baliktarin natin siya. Ay, hindi naman baliktad. Yung parang iba lang natin ng posisyon. Kasi parang yung banda dito sa may legs niya, hindi pa siya naging brown. So, wait lang guys, ha? My God, I'm so excited with this one. First time kong nagluto ng sarili kong roast chicken. Ayan guys, oh. Mm. Hindi pa yan luto guys. Kasi wala pang ano, 45 minutes yung ating chicken. So, ngayon ay baliktarin natin siya. Ouch! Ang init! Ayan! Bango-bango! Ang bango nung ano ha, yung lemon saka yung butter. Masarap siya. Guys, ang sarap-sarap ng ating roast chicken. Tingnan nyo. Oh, hindi pa yan ito ha. Oh, diba? Ay! Perfect guys! My God! Crispy! Ay! Crispy nga siya! Oh my God! Oh my God! At saka, oh, sobrang yummy niya. Hi. Alright guys, our roasted chicken is cooked na. So, paunahin natin na kumain si Lolo kasi nagluluto pa ako ng aming pasta. Carbonara pala. So, oh my God, look at that. Napaka-crispy niya guys. So, nalilito ako ngayon kung anong parte ng chicken yung ibibigay natin kay Lolo. Ah, alam ko na, yung breast part na lang. Hindi marunong si Lolo kumain ng mga buto-buto. So, ayan siya. O, tingnan nyo. Diba? Oh, yumminess. Oh, haha, ang sarap talaga. Kahit ako guys, hindi na ako makapaghintay na ano, kumain. Pero hinihintay ko muna yung ating ano, ano tawag yan? Yung ating pasta. Oh my God, napakalambot niya. At saka ang juicy niya guys, promise. My God, kailangan natin ng ito. Hindi mo na siya kailangan pa na i-slice kasi talagang sobrang ano, malambot na siya. So, ang gagawin natin ay, oh my God, I love the buto-buto, guys. Ang sarap-sarap pa, miss. Alisin natin itong pakpak kasi si Lolo ayaw niya kumain ng aray. Mainit! Ang pakpak, oh my God, napaka-juicy niya. Tikman nga natin to. Hindi na ako makapaghintay talaga, promise. Wow.
ang sarap, guys. Promise. Guys, look at that. It's all cooked na. And look at that. I've got my carbonara already. And then my rosemary roasted chicken with ano, butter and lemon. Ang sarap, guys. Promise. Ang lutong. Si Lulu, alam nyo, ang kinain niya yung chicken lang. Hindi niya napinansin yung potato niya. So, okay lang kasi nakakalahating ano naman siya. No, 1/4 ng ano pala, breast. So, ngayon, ititikman na natin yung ating carbonara kasi yung chicken kanina ay natikpan ko na. In fairness ha, masarap siya. Itong ating ano, carbonara be. Marunong pa rin ako magluto ng carbonara para. Minsan lang kasi ako nagluluto, guys, ng carbonara pag ano, sinipag. Wow, charot ha. Tinatablan pala, papala ako ng ano, kasipagan ko. I'm just wondering kung lalagyan ko siya ng ano, gravy yung ating manok. Pero wag na lang siguro kasi masisira yung ano eh, yung sauce na nilagay natin. Pero kay Lolo, nilagyan ko siya ng gravy kasi si Lolo ay tipo na tao na mahilig sa gravy. And then guys, tinanggal ko to yung backbone ng chicken. Kasi gusto ko yung kainin kasi diba buto-buto yan. Sabi ko na sa inyo, diba, mahilig ako sa buto-buto. And then, yung sauce dito ay ilagay natin to dito sa ating chicken para naman, ano, malasa-lasa. Guys, kakatapos ko lang po maligo at ngayon ay nasa kusina na naman ako para maghanap ng makakain. Wow, charot, ni joke lang. Ano lang to, guys? Snacks ba? Kasi diba, anong oras ba ako kumain? Mga around 4:30 ata. So, sobrang aga talaga. So, talaga magugutom talaga ako. But anyway, hindi naman ako kakain ng kanin. Kakain ako ng pineapple. Kasi parang nag-crave ako ng pineapple since ano eh, last week eh. Kaso lagi nakakalimutan ni Mike na magdala ng pineapple. Pero hindi niya nakakalimutan na magdala ng cake kay Lolo, di ba? Sabi ko si Lolo na lang asawa mo. Kung gusto mo, sabi ko sa kanya, wow, charot, nagtampo yung asawa. My God. Anyway, I think I'm gonna have 4 sticks of pineapple and then mag-inom din ako ng ano ko hot lemon tea para wala lang pang palipas ng oras kasi mag-edit ako ng video. And then diba dapat kanina pa ako mag-edit kasi nga lang naligo muna ako, din nag-skincare ako. And then si Lolo ayun, chinik ko siya sa taas and then nakita ko siya na alam mo yung inaantok na siya pero nakaupo siya. So, tinanong ko siya kung okay lang ba siya. Then, sabi niya masakit daw yung ngipin niya. Tapos ngayon, chinik ko yung ngipin niya. Sabi ko, oh, I think you forget to brush your teeth earlier, Tony. So, let's go. So, parang merong dumikit doon na parang ano, karne ng manok. Kaya ayun, sinabihan ko siya na mag-brush ka ng teeth mo. Kaso nga lang eh, parang nasa ibang dimension yung utak ni Lolo. Kaya sabi ko sa kanya, halika dito, tutulungan kita. So, ako yung nag-brush ng kanyang ngipin. And then, pinag-rinse ko din siya nung ano, I know, hindi pala. Pinag-gargle ko siya nung isang ano, para sa antibacterial ba. So, ayun, okay na siya. And then, ngayon ay humingi siya ng ano, matamis, guys. Kaya yun, binigyan ko na naman siya ng matamis. Ano tawag nun? Yung mint mousse. Kasalanan ko naman. Kasi ano eh, binili ko yun para sa kanya. Wala naman kasing kakain nun. Well, except kay Michael. Kasi si Michael sa si Lolo, pareho talaga. Mahilig sa matatamis. Ako lang yung hindi. Kumakain ako ng cake, guys. Pero alam mo yung dalawa o tatlong subo lang okay na ako. Pero si Michael talaga, pag cake is life talaga, guys. Yung matatamis talaga. Yung parang nag-uumapaw yung mga, ano, yung mga matatamis sa isang inumin niya. Ay, naku, sabi ko, hindi ko kaya talagang inumin yan. Kasi one time nag-order siya sa isang, ano, pancake house ba yun? And then, my God, yung drinks niya, guys. Umorder na nga siya ng cake, saka yung waffle. And then, my God, ang laki pa ng ano niya. Yung drinks niya na mayroong mga, kung ano-anong klase niya. Ay, no, kung iba't ibang klase ng mga chocolate. Kaya sabi ko, oh my God, ayoko niyan. Sabi ko sa kanya to. Sabi niya sa akin, may hindi ko siya maubos, hati tayo. Sabi ko, ay naku, pasensya na kasi hindi ako kakain yan. Kaya yun, no choice siya, kundi ayun. O, inubos niya talaga. Paano ba yan, guys? Kailangan ko nang tapusin yung ating video kasi I know na mahaba na to. And then marami pa akong kailangan na gagawin. So magpapaalam na ako. And if you like this video, don't forget to give it a thumbs up and consider subscribing to my YouTube channel. I'll see you again tomorrow, guys, in the morning. Bye-bye! And thank you very much for watching.